And then ang forecast natin sa index is range trade, meaning lahat ng blue chips na hawak nyo is range trade lang din. Hello mga traders! So last week, nagbigay tayo ng bargain hunting call para sa Psei. Okay, so 2 weeks natin ginawa yung bargain hunting and we are able to bargain hunt from this area. Sabi natin the market will retest its low of 6,1 to 6,000 area. So nag-hold siya sa 60.46 mid ng ating forecast. So nakabili tayo sa mga low areas gaya nitong mga to. So sa ngayon, maganda yung ating position dahil sa bargain hunting na nangyari. Dahil nakabili tayo sa bottom, almost bottom. And now the market is rallying upward. Okay. So ngayon, possible gain na kayo kung sumunod kayo sa ating weekly trading guide. And position trade to or swing. So hold lang tayo hanggang matapos yung swing ng market. So ngayon naman, ano ba yung ina-expect natin for this week? So saan papunta ang market this week? First is, i-check muna natin yung global market, saan pupunta yung global market. Kasi Philippine market will only follow the global market except may positive catalyst tayo na different or may negative catalyst tayo na sa atin lang kaya tayo babagsak. So let's check the global market. Simulan natin sa US market. So US market, isabi natin kailangan mag-hold sa 25 area, 25,000 para yung index natin is mag-hold din sa 6,000. The same thing, no? Nag-hold ang US, so kaya nag-hold rin tayo. Plus maraming positive news sa US like yung kanilang employment rate is higher than expected, kaya nag-rally sila. Same thing tayo din, ganun din, di ba sabi natin? Kailangan mag-hold ng US para mag-hold yung 6,000 area. Plus, inaabangan natin yung announcement ni President Duterte about sa ECQ. And then, tama yung nangyari, nag-ease ng lockdown. So, positive catalyst yun, kaya nag-rally din tayo. Okay. So, ngayon, the US, nakita natin may mga sell-off na konti. May mga selling na konti. So, okay lang yan. So, the new range for US is mula 25,000 to 6,000 area. So, for now, dyan muna natin tinitingnan na maglalaro ang index ng US market. So, dyan muna siya maglalaro. So, possible for Philippine market, for Philippines, is ito naman yung area natin. Dito naman tayo magre-range this week. Yan, yung area na yan. So without change in narrative, so magre-range bound muna tayo ngayon. Range trading muna. Pero we are optimistic. Bakit? Silip muna tayo sa other global market. Like, i-check natin ang China. Okay, so China is trying to break out from its all-time high. Ayan na siya. Ayan na sila. So malapit na niyang i-break yung all-time high dahil sa mga positive news, dahil sa recovery ng kanilang economy. Mataas yung kanilang manufacturing. Lahat naman tayo mataas. Buong Asian countries mataas. Okay, so ito yung catalyst natin for Asian countries. Hindi kasama dito yung US market saka China, pero mataas din yung kanilang employment rate. Last Thursday lumabas. So good yung US. And then China PMI is also good. Mataas din, kaya nag-recover sila. And then the whole Asian countries like Indonesia, Malaysia, Myanmar, and others are all going up. This is May. And then June PMI is up. Lahat sila up kasi lahat is nagre-recover yung economy. So mid-term, we are bullish on index. Okay, yun yung outlook natin for the whole for mid-term. Mid-term means second quarter to third quarter, or we are forecasting positive sentiment for the index. So para makita natin, check natin ang global market.
So since mataas ang buong Asian countries, i-check natin ang MSCI Emerging Market. Okay, so MSCI Emerging Market is also rallying. Na-breakout niya na itong area na to. Resistance. This is a runaway gap. Iniwan niya yung resistance and then nag-breakout siya doon. Ang laki ng gap niya sa resistance. Meaning, it indicates bullish on sentiment. Okay. So sa ngayon, bullish tayo. That's why sa Philippine market is bullish din tayo ngayon sa Philippines. So hopefully mag-range trade muna, pero if we are more positive is dito yan magre-range. Okay. Dito yan magre-range sana. And then any other positive news is hanggang dito lang. Ito lang yung next resistance to natin. Unless magkaroon ng change in narrative or other positive sentiment or catalyst. Pero since we are closing sa August, kasi July na ngayon, malapit na yung August, yan muna yan. So dun sa mga nag-bargain hunt dito sa area na to, is we can hold our position and wait until mag-break itong rally, bumaba. You can sell partial, pero i-hold natin yung ating mga bases kasi sayang naman. Kasi baka magkaroon ng positive news and then mag-rally. So dito tayo magbibenta sa area na to. Diyan tayo magsisell. Since naka-swing trade tayo. Pero kung talagang malakas yung market, kaya niyang i-breakout ito. Up to 6.7 or 7.1. Depende sa catalyst. Okay, so habang wala pang catalyst, range trade muna. Habang wala pang catalyst. Malapit na rin ang quarter 2. Since quarter 2 is alam nating pangit ang forecast for earnings. So, possible na hindi pa natin ma-hit yung 7,000 area. Baka mahirapan tayo. Baka hanggang 6.7 lang tayo. 6.5 or 6.7, yan na yung max natin. Hanggang lumabas ang second quarter. Baka third quarter pa tayo mag 7,000. Okay, so i-check natin yung inyong mga stock request. So sa stock request is na madami, kaya ang ginawa natin, inirank na lang natin and then kinuha natin yung mga top request na lang. Okay. And then hiniwalay natin yung blue chips dun sa mga second liner. Sineparate natin yun. Okay, so let's start. For AGI, na-discuss ko na yung AGI last week. Since hindi naman nagbago yung chart niya, ilalagay ko na lang sa baba yung deep discussion for AGI kasi medyo deep yung discussion natin doon. Ilalagay ko sa baba and then you can review. So watch yun lang yung video natin yesterday para hindi na tayo mahirapan. Maganda yung analysis natin doon. Next is BDO. Okay, for BDO, nandun pa rin yung issue ng wirecard. But okay pa naman siya sa ngayon. Ang support niya talaga is 97. Nag-dip lang ng mas malalim. Pero able to recover. So kung nag-buy kayo sa support nito, okay pa naman to. So technically okay pa siya. Resistance nyo is 114. Okay, so meron pa kayong upside. Kung dito kayo bumili, no, o palagay na dito sa last closing price. So meron pa tayong 15% upside. Pero hindi natin pwedeng sagarin yan kasi baka hindi umabot doon. So upside lang natin yan is mga dito. Ayan, mga 5% upside. Medyo maliit. Short term. Okay, maliit siya sa short term. Okay, for BDO is still under value kasi 1.18 lang yung price to book. Which is, ang historical niya is 1.98. So may upside pa talaga to. Pero sa ngayon, since mag-range trade lang tayo, so first range is ito muna. And then second resistance hanggang dito muna. Okay, unless magkaroon ng breakout. Probably mga third quarter pa to after ng earnings season. Next is BPI. BPI is same as
BDO kasi bank sila parehas. Maganda naman yung ating mga indicators. Okay, so medyo nag-pullback lang sa MACD. Support nito is dito sa 69 or to 70. So nakabili tayo dyan, isa yan sa na-bargain hunt natin. And resistance for now is 78. Ayun, so pwede tayo magbenta pa konti-konti sa 78. Upside natin is medyo hindi ganun kalaki. So kung nakabili kayo ng 69 or 70, ang upside niya is 12%. Good na rin. Pero kailangan lang huwag masyadong umasa sa banks. Okay, so fundamentally, BPI is also undervalued. 1.17 lang siya. Mas mura pa to kaysa sa BPI in terms of valuation. Fair value niya is 76. 76 lang. Okay, so dito lang yung 76 na fair value. So tama lang na mag-sell tayo sa around 78. Except may catalyst. Pag walang catalyst, range trade lang. Since we are expecting the index for a range trade. So dapat naka-range trade din tayo sa index. Okay, next is DMC. Okay, DMC is currently nasa support area na 3.9, pero hindi na siya bumaba doon. Actually, nakabili tayo dito. Okay, so nakabili tayo dito sa area na to. Bottom pick natin yan. Itong nakaraang week. So, green na ngayon. And resistance natin is dito lang. Yan. 450 hanggang 475. So for now, ang range niya is yan lang. So upside area natin is 10%. Okay. Basta tatandaan nyo lang, kapag naka-blue chips kayo, and then ang forecast natin sa index is range trade, meaning lahat ng blue chips na hawak nyo is range trade lang din. Huwag kayong mag-expect ng breakout. Mag-breakout lang yung blue chips nyo kapag ang index nag-breakout din. Okay, so huwag tayong masyadong hopya. Kaya maraming nasusunog. Gusto mayaman agad, hindi pwedeng ganun. Kung blue chips ang tinitrade mo at nagre-range trade ang index, normally range trade din yung blue chips mo. So ganun lang. So kaya huwag tayong aasa ng masyadong malaking return in terms of percentage. Pwede yan in terms of volume. Lakihan nyo yung volume nyo para pagka nag-gain kayo ng 10%, 5%, malaki rin yung papasok sa inyo kasi naka-volume. Okay, so ganun sa blue chips. Okay, next, after DMC. Good pa to? DMC. Next is ICT. Okay, so ICT currently nasa resistance to. Ayan o, resistance. And kung hindi naman, actually malakas siya kasi nag-down na yung index pero hindi siya bumaba. Ito kasi yung isa sa mga pwede nating sukatin or pwede nating i-play in terms of recovery. Kasi siya yung terminal, yung mga port. So yung economy sa port halos gumagalaw. Yung mga import-export. Kaya lang for me, hindi ko ito bibilhin ngayon kasi hindi nga magbe-breakout yung index. So, bakit siya magbe-breakout kung ang index hindi magbe-breakout? Pero kung meron kayo, resistance nyo, second resistance nyo is ito. Ang problema, kung bumili kayo sa ganito kataas, so ang upside nyo ngayon is 9%, pero ang downside nyo naman is 14%. So sa risk-reward ratio, medyo lugi kayo. Pwede naman, i-cut nyo dito sa area na to. 6%. Lugi pa din. Masyadong mataas yung bili. 9% tapos 6% ang downside. For me, hindi siya ideal to trade. Pwede itong mag-rally, wala namang imposible kasi nagre-recover tayo. Pero since we are calling for a bargain hunting, hindi pwede ito i-bargain hunt kasi mataas.
Plus, if we look at the valuation ng ICT, kung may ICT kayo, okay, ang fair value nito is 96 lang. 96.8. So ngayon, 103 na yan. So meaning above na siya sa fair valuation niya. And then, ang PE ratio niya ngayon is 100 times na PE. Samantalang ang historical PE lang niya is 44. The reason is sobrang baba ng earnings niya last quarter. Okay, negative 15. Kaya ang taas ng PE ratio niya. Check natin kung tama nga. I see. Ayun, ICT is 101. Sa compute natin, since hindi ako nag-update, 100. So tama, yun talaga ang PE ratio niya. So okay, so kung may ICT kayo, be careful. Hindi ko sinasabi na babagsak yung ICT. Masyadong mataas yung bili in terms of chart, in terms of technical sa resistance kayo bumili. And then in terms of fundamentals, hindi na to cheap. So hindi ito pasok sa criteria natin for bargain hunting. For investor, hindi rin unless nagbabank kayo sa recovery. Pero too fast, masyadong mabilis. So for me, bibili ako ng ICT kung bababayan dito. 89 to 90. Yun ang good entry point. Para in case may mag-rally siya, so meron kang 14% up hanggang 28%, 27%. So good na yun kung bababayan dyan. Kung hindi naman, huwag nating habulin, hindi yan para sa atin. Pero kung nakabili na kayo dito sa mga support area, bantayan nyo na lang. Okay, cut loss, set lang kayo ng cut loss around 97. Kasi baka bumabayan sa 90. JFC. For JFC, kung bumili kayo ng JFC, nasa resistance din to. Ayan, kitang-kita, di ba? Nasa resistance. Plus, nasa 100 MA, tumatama sa 100 MA. So technically, hindi ako bibili ng JFC kasi nasa resistance. Siguro kung nakita ko yun dito sa baba. Yan, 110. Baka dyan ako bumili. So para mayroon kang upside na 33%. Okay. Mag-breakout kaya sa JFC. Sa ngayon, nagre-recover ang economy, nagbubukas ang mga restaurant. Pero ang alam ko, 50% lang yung allowed. So, hindi niya maibabalik yung dating earnings niya noon, 100% operational. So, parang nakakatakot bumili. Ako, hindi muna ako bibili, nakakatakot. Hindi ito para sa akin. Kung mag-breakout, congrats. Kung hindi naman, mag-ingat kayo. Sa mga bumili, mag-ingat. So, ang mangyayari niyan, kung dito kayo bumili sa initial support, ayan, di ba? So, ang upside niyo lang, kung dito kayo bumili, ang upside niyo is 11%, ang downside niyo is 19%. So, too risky. Masyadong risky. Fundamental-wise, check natin, JFC. JFC, ang fair value niya is 130. Ngayon siya ay 147 na, so above fair value na to. PE niya is negative 85. Currently, negative 85. Pero 10 years niya is 34. Kaya lang kasi yung earnings niya is continuously negative. Pababa ng pababa yung earnings niya. So kaya hindi tayo makapag-expect. Check natin dito. Ayun, negative 89. Okay, so not good for me. Hindi ito ideal para sa akin. Okay. Mag-ingat na lang yung may JFC. Na technical wise is nasa resistance. Fundamental wise is expensive. Expensive not because sa PE ratio but because sa forecast ng earnings. Dahil continuously negative ang earnings nito. MBT. Okay, MBT kasama ito ng mga banking sector natin kanina.
Same thing, ang banking sector will rally probably after second quarter earnings. So, kung gusto nyo ng MBT, since isa sa mga laggard na bank, dapat buy nyo is 36. And then, ang sell nyo is 43. Kung hindi man umabot sa 43, ayun, nasa resistance na pala rin. Okay, kung bumili kayo dito sa area na to, 40. So ngayon, kung bibili pa lang, hindi na advisable kasi nasa gitna. So, dapat dito kayo bumili para ang upside nyo is around 17%. Dito sana bili. Ngayon, hindi na bibili kasi 10% na lang yung upside mo. Pero kung kinukompute nyo yung risk-reward ratio, okay, so ang risk-reward now is 7% risk, 9% reward. Not good. Masyadong risk. Dapat dito. Yan, dapat dito kayo nag-entry kung gusto niyo ng entry. Around yan, 37, 36. Tapos cut kayo pag nasira ang 35, 36. So, ang risk mo lang is 2% or 3%, pero ang upside mo is 60. So, ganun dapat ang entry nyo. Mas malaki yung reward kaysa sa risk. Okay. Pero fundamentally, tingnan natin sa MBT. MBT is cheap kasi 0.55 price to book. Historical niya is 1.51. Fair value niya is 63. Masyadong malayo fundamentally. Dito pa yun. Okay. So good to in terms of valuation kung long term kayo. Pero kung trade lang, since range trade lang ang call natin sa market, so dito lang mag-range yan. Kung mag-breakout ang index din, okay, so yun lang. Since wala pang breakout, tingin ko walang breakout yan hanggang second quarter. Hanggang August 15. So 1 month na yun, matagal pa yun. So ngayon range trade lang for 1 month. Okay, MBT. Next is MEG. Mega word. Okay, so MEG is currently on an uptrend. Okay naman, mabababa yung ating indicators, so good. MA is also good. Nabangga lang siya sa resistance niya ngayon, nasa 100 EMA. Ang problema sa MEG, yung mga pogo. So lumalabas kasi yung pogo and then ang laki ng exposure ng MEG sa... Yun lang yung problem sa kanya. Pero, check natin. Technically, siyempre, resistance natin is nandito. Okay. So, sana nakabili kayo nung nag 2.9. Medyo gitna lang, diba? 13 tapos 16, parang masyadong mahirap. Pero kung long term naman kayo, fundamentally, this is good. Okay, MEG is currently trading at 5.57 PE, which is 9.95 yung historical PE niya. Ang fair value niya is 3.16. So ayan, nasa 3.80 na. So ideally, hindi magandang bilhin ng MEG dito sa area na to. Kung talagang gusto natin ng MEG, dito dapat sa part. Kung talagang gusto natin ng MEG, dito tayo dapat nag-aabang. Yan. Para may upside ka. Pero since dun sa recent development ng Pogo, negative yun for MEG. So, watch out muna kay MEG. Iwas muna. Okay, so for URC, actually, nag-uptrend si URC ngayon. Okay, so isa sa bargain hunt natin to ngayong week si URC.
nakabili tayo dito sa baba. Around dito sa, yan, mga 126 area. Above naman yung kanyang, above naman siya sa MA. Mga price niya is above MA. And then, ang resistance natin is dito. So, sa ngayon, meron tayong upside. Ayan. So, nakabili tayo niyan sa 126. Ayan, mga 126 to 127. Nung nag-bargainhan tayo last week. So, ang cut loss ko, ilalagay natin dito sa 125. Kasi yun yung support. Trend line support. So, kung makikita nyo, ang baba ng aking risk, 1% lang. Around 3% yan pag sinama mo yung commission and tax. And then, ang upside natin is 17%. So, yun yung mga entry na gusto natin. Kapag nag-bargain hunt ka, make sure na binili mo sagad sa support. Para pag nag-breakdown sa support, cut ka. Ang loss mo lang, katulad yan, ang loss lang natin is around 3% lang kasama yung commission. Pero ang upside is 17%. So, ganun yung mga gandang entry. Pag sa taas, wala ka ng upside, lugi ka pa, laki ng lugi mo. Pag sa gitna, delikado ka kasi nasa gitna eh. 50-50. So, ganito yung magagandang entry point. Not bad for 17%. Kahit 10% lang yan, hindi na rin masama. Basta volume lang. Okay? So, valuation-wise, URC is 129 yung kanyang 149 yung kanyang fair value. So, nandito pa yun. Tama, yung resistance natin is 148 to 149. So, sakto dun. However, mataas na ang PE niya, 32. Pero historical niya is 24 lang. However, yung PE ratio niya is justified. Kasi we are forecasting good earnings for second quarter sa URC. So, kung maganda yung second quarter earnings na URC, possible is pumunta yan doon, and then kung maganda talaga yung earnings is mag-breakout and then test tuloy ulit. Okay, so ganun yung mangyayari kay URC. Hopefully kung maganda yung earnings, so sana maganda. Pero guys, ito yung tamang entry point, no? Sa mga newbies dyan, no? Kung bibili kayo ng stock, gamitin nyo itong risk-reward ratio. Make sure na ang risk is lower than reward. Mas malaki dapat yung reward. Huwag kayo mag-risk too much kasi malulugi kayo niyan. Kung gusto niyo maging consistent sa trading, check niyo yung technicals. Kung maganda na yung risk-reward, check niyo yung support. Kung nasa support na. And then, check niyo mo din yung fundamentals. Dapat is cheap yung nabili mo. Cheap na yung stock, nabili mo pa sa support. Anong risk pa doon? Di ba wala ka ng risk doon? So, ikaw yung nakabili sa pinaka-bottom, almost bottom, or nakukuha mo siya sa pinakamurang parte. So, mas malaki yung chance mong kumita. May risk pa rin, syempre, hindi naman nawawala yung risk. Pero, in terms of risk-reward, mas malaki yung probability kumita ka kaysa malugi ka. Okay, yun yung lagi nyong iisip. Okay, so that's all for blue chips. Maraming pag-aaralan sa blue chips, maraming criteria, maraming factors to consider. Pero mas malaki yung probability. And then, mas mataas yung chance na maging consistent kayo sa game. Hindi yung consistent loss. Okay, so tapos tayo sa blue chips. So, lipat naman tayo sa mga second liner. So, i-cut ko muna yung video kasi masyado nang mahaba. Gawa tayo ng another video para sa second liner.